Kasi sa inlets tayo mami. Wala nang traffic. Sarap kapag kumain. What do you think? Layo pa nun. Patulog ka lang. What do you think? Oh. Kapi-kapi na lang. Kasi hindi magano tayo. Yung topic. Ayaw ko magpabasya. Tama-tama yun. Tumagtam tayo. Papunta Laguna lang. Baka marami rin naman. Singit-singit. Yung November. Ayun, meron siya. Nabubutok ka na. Kung gusto mo, isang min lang mo. Wala nang breakfast. Bakdo, walang Jollibee. Ayun, meron. Mamaya na, siya nag-drive. Hindi naman tabingi mo nung video no, hindi. Bakit kaya nag-blink ng yellow? Nagre-record siya? Okay. Maiwasan natin itong traffic dito sa Alaban.
pala rito eh. Talagang inuna dito, no? Kaysa doon sa atin, ano? Eh, marami yung papunta dito. Kaya nga, eh. Pero nagka-traffic pa din. Ang dami nga ng sasakyan. Yo, dahil. Mantakay mo no down payment ng Toyota? Sa Vios? Talaga? Oo. Oh. Titirahin ka naman sa monthly amortization. Baka mo. Nadami na sa sasakyan. Isang tao, isang sasakyan. Kaya, tanga ka dyan. Nakakatuwa, no? Pag hindi ka nag-inom, hindi masakit ang katawan mo. Marunong ka ding umiwas. Mamaya, kung maaga tayo, pwede mag-inom. Sabi mami, tayo wala sa ano. Kaya nga manayamit muna rin. Ako may ilakad. Zero tayo magbiyakan. Na ano na eh, makukutusan na eh. Nakainom na eh. Ano naman yung sige? Napayagan mo sige mo. Kapag maga mo na ka-uwi. Wala kasi sir rin. Sabi ko, saan mo kumakain? Acro ngayon eh, acro dahil. Dominate. Mamaya, ikaw mo lang. Itong bata natin si Herbie. Coding ito ng Lunes. Uno eh, pareho sila ni Storm. Minsan hindi masarap yung kanin mo. Minsan masarap yung fried rice. Kaya para malataan. Oo nga. Ibig sabihin kakasaing lang. May nadali. Jollibee, malata ang kanin. Ba't kaya ang McDo ayaw gayahin ng ano, yung yung hotdog, ano. Iba ang breakfast nila hindi masarap, no? Lalo na yung ano, nung ganisa. Kasi iba sila ng ano. Bumagal to. Bilis to na. Hanap na ko. Sa'yo naman. Ano ka? Mamaya, pabunak. Finish mo na yan.
Saka. Ayaw mo. Up. Eto na, ang ginagawa mo yun. Babot na dito, oh. Magaling naman, 24 hours, eh, oh. May panggabi. Saka, mas okay yung Taba-Min. Natikman mo na ba? Ayaw mo? Ayaw mo? Ayoko naman. Ayoko na ng kanin. Parang date na natin ito. Kaso dali tayo kay Mami. Ayaw po ko! Oh, Mami, mga puya. Mga ayaw magkisingan. Kasi Ella, malapit na pasukan. Teka, magpunta ko pala ng Thailand, Mami. May pasok na, August 6 ang alis ko eh. Oo, kami lang mag-ano. Diyos ko, ano lang naman yun? 4 days. Martes ang alis ko. Miyerkules, Huwebes ang training. Biyernes, balik na ako. Wala sa kanin. Para siyang mamantika eh. Fairness, masarap ang hotdog nila. Parang sa Marquee Mall, yung area na yun, walang labas na Jollibee yan. No? Marky, meron. Sa loob. Sa loob. Pero yung papunta ka na Mami, wala ano. Para dala natin si Mami ng ano. Hindi, gusto na. Problema. May rep naman pala na siya yan. Pwede niya lagay sa rep, no? Nakakatuwa naman si Mami. Sabi kay Ate Smith. Abunuhin mo muna, Mami. Babalik naman yung pera. Sabi ni Ate Smith. Mami, 14 days nga raw, sabi ko. Yun nga gusto ni Mami. Nga sila na lang bibili. Ulbos ako sa'yo. Pera naman daw po doon. Ni ate. Pag magtuluyan. Dahil napadala na daw sa yan. Legs na. Ba't nagmamadali sa kupal?